up guys? We're Billy Bali and welcome to our vlog. So, happy Sunday to all guys. By the way, good morning. And yes, so we're here at tabi ng dagat guys. So, ngayong araw na to is banding po ng aming team grill. Kasi minsan lang po kami And nakapag-banding. free po kami lahat. So, nakapag-decide kami na mag-vlog and mag-outing. Yeah! So, I'm with the peeps. First, syempre si Mami, dili mo wala. Me! Hi! Hi! Hello everyone! Miss ba ako? Miss ba ako? Miss ko rin kayo. Siyempre, hindi rin mawawala si ano. Si ate. Hi, te. Si ano? Ana! Hoy, Jessa, the palaigit of the everything. Wow! Huh? Oh, syempre, The owner of the phone! Shout out po. Nagka-call of justice na siya. Yeah, shout out po Redmi Note 9 guys. The owner. So, kasi... Syempre, So, try namin ni-vlog ito guys. Android po yung gamit namin. So, meron ko ipapakilala sa inyo guys. Parang alam nyo na kung sino siya. And 3, 2, 1. Dahil sa talisay. Okay, so yun sila guys. Yeah, wala. So guys, Okay. update ka lang namin later. Yun lang. So kung bago ka pa lang sa aming channel, so please do subscribe and click the notif bell para updated kayo sa mga videos na ipopost namin guys. Yeah, so see you. So ayun guys. Dito guys, niluluto na yung isda natin. Sponsored by Restiller nyo guys. So subscribe kayo sa channel niya kasi unang sahod niya po to guys. Sana punta yung 10 sahod niya. Sana punta po sa 10 sahod mo, mems. Hoy, magot ka. Wala, init lagi diri ay. Turubog na yung lang relasyon. So ito guys, kumustahin natin tong si Boy Sad Boy. Kamusta? Okay lang. Naman. Okay na lang. Okay lang daw siya guys. Yes. Para makatagal sa kalor na tubig. Kaya nabili ko sa Ramadan si... So, meron kaming papakita sa inyo guys. Alam nyo ba kung anong magkapareha sa amin? Ano? Alam nyo ba? Alam ni Bayan. Tada! So, yun yung magkapareha sa amin guys. Ayun, so today is unang sahod niya po sa YouTube ngayon. Yes. Yeah, and Australia. Let's celebrate for Yes. my first salary in YouTube. Yes. Tunay nga na may pera sa YouTube. Oo. Dapat maging matyaga lang talaga kayo sa content Yup. nyo. Ayun. At saka abangan nyo po parati. Please always support me in my venture and my journey in the YouTube world. yes. So ayan, patuloy lang po kayong mag-subscribe, mag-watch sa mga videos na i-upload ko. Mag-enjoy kayo. At marami po kayo matututunan sa mga lakbay-aral ko. Woo! Yan! So, and this is our manager. So, kamusta? Kamusta ang buhay online students? And
Yeah, tapos na po lahat. Sa dito kami and kakain muna. Yeah, kain muna kami guys before kami Hi guys! siguro maliligo sila. Hi guys, or- narakain tayo. Mangga! Yeah. Wala, mangga di ay ito akong ingon sa imo kagaina. Gago pala sa imo. Tinuntong ako bro naman. Mangga ko sa buhay. Adiponggers. Hi guys, sarap ito sardinas. So ayun guys, so Puro mga pamali. yeah. Kain muna kayo. Nimal. So guys, tapos na po kaming kumain and so this time is chill na muna guys with team again. Yeah, Team Grill. Yeah, so with this stuff. So minsan-minsan na to guys, kaya grab the opportunity. Just and Blue. Baka naman. Not sponsored. Fundador, baka naman. Tilapia, baka naman, kuan. Sponsored guys. Wala na, it's a prank. Okay, so guys, yung ano namin guys, yung gunner namin guys is nagpahinga muna kasi parang na low bat po kasi ya. Ayun. Na low bat siya guys. So ayun, sa Yawa, upat ka buhok manod. update namin kayo mamaya guys. isa pa lang, Pag Mention ko malang isa. pag maliligo na kami doon. So ayun. So, Pauwi na po kami. yeah. Ngayon na po kami naka-update kasi medyo na ano kami kaya na. Yeah. Sobrang happy po namin. Sobrang happy po sa band. So worth it po lahat. And yes, thank you for watching this video guys and hope you like it. So this video guys is for band lang po talaga sa Yan, ang Team Grill. So yan, naka-spend po kami ng time. Bakit nangihi? Yan guys. Yan si Jessa guys nangihi. Nangihi si Jessa. So yun guys, marami pong nangyari and Walang nangyari sa amin. we hope guys na lahat po kami is happy po. Yeah, happy and enjoy po sa band na ito. And thank you for watching this video guys. Don't forget to like vlog guys. and Thank subscribe you. to this video guys. So see you sa next vlog namin. Bye. Bye. Bye.